Ano yun? Umihipo ko dun sa daw, sa Mayako. Ay, sa arko? Oo. Kasi sa ilalim daw siya ng lupa nakatira eh. Di doon mo siya nadampot. Tapos yung pagka-uwi ko, Sumama na pakiramdam mo. opo, tapos may gumap. Tapos yung pamangkin mo nadamay din. Sumama rin pakiramdam. Play. Oh. Sa pangalan eh. Sa pangalan ng Ama. Alis kasi sa loob ng katawan niya. Ha? Alam ko na sa loob ka ng katawan niya. Alis ka na. Okay. Linisin mo yung katawan niya. Tapon mo yung sakit niya. Tapon mo lang. Sa pangalan ng Kristo. Kailan ka na dyan sa loob ng katawan niya? Matagal na ba? Babae ka ba lalaki? Babae ka ba lalaki? Lalaki. Kalas. Sige. Tanggal. Ubusin mo. Itataas ko yung kuryente pag hindi mo tinanggal lahat yan. Kalasin mo lahat yan. Kalas. Sa pangalan ng Kristo. Kung libanan dyan sa loob ng katawan niya. Kalas. Tanggalin mo lahat yung sakit niya. Isa. Pingan. Dito. Espiritu ka ba tao? Tao ka ba hindi? Tao ka ba hindi? Tao ka hindi? Hindi ka tao. Oh. Sa IC, hindi tao yan. Hindi ka tao, di ba? Di ba? Okay, kalasin mo. Okay. Papasok ka pa ulit sa loob ng katawan niya. Sige. Ba't nagsisinungaling ka? Tao ka. Kala mo hindi ko alam, nandiyan ka sa loob ng katawan niya. Hindi lang kita pinagmasdan kanina. Kalasin mo! Kinalas mo pati doon sa bata? Ha? Ikaw rin yung nandun sa bata kanina? Ha? Oh. Hindi kalasin mo. Isipin mo, papel lang yan. Nakaalala lang yung stick para hindi siya makatakas. Oh, kita mo. Kalas, ubusin mo lahat. Okay, ubusin mo. Okay. Espiritu ka. Oh, sige. Ano espiritu? Elemento? Espiritu talaga. Espiritu. Anong klaseng espiritu ka? Anong tawag sa iyo? Demonyo? Ano? Anong elemento? Demonyo ka? O, sige, kalas. Sexy kayo nasaktan yan. Napansin mo yung daliri ng yung anak mo? Dinikit ko lang tong daliri ko. Di ba nakapatong lang, nagsisisigaw yung bata? Nagtataka ka bakit siya nasasaktan sa daliri ko? Isipin mo yung anak mo, tito niya to, di ba? Siyang umawak. Bakit siya nasasaktan? Kasi konektado silang dalawa dahil sinundo yan. Di ba? Di ba siya nagsundo kanina yung sinabi niya? Kapon po. Oh, yan. Yung demonyo, nakita silang dalawa, sinaniban yung bata. Oh. Babalik ka ba? Hindi na? Oh, sige. Demonyo ka talaga? Ha? Okay, kalasin mo. Kalasin mo lahat yan. Pati doon sa bata, mamaya, ha? Oh, sige. Ilalapit mo yung anak mo sa kanya, ha? Para matanggal yung sakit sa likuran. Kasi nagtataka kung nakapatong lang yung kamay ko doon sa likuran ng anak mo na bata pa kasi yan eh. Saka natatakot po eh. Natatakot siya sa akin. Yung unang tingin niya sa akin, ayaw niya ako titigan. Pag ang mga demonyo ayaw sa mata ko eh. Kasi ewan ko, mukha daw ako pangit sa paningin nila. Pero po dating iniilo, hindi na po siya na ano lang po. Naisip mo kanina, dinikit ko lang yung daliri ko sa kanya. Ang dami niyo nang umahaw, kalit-lit lang yan. Totosing. Parang meron siya sa loob ng katawan, no? Di ba? Tatanggalin mo rin sa bata. O, sige. Tek ka demonyo ka. Lalaki ka demonyo, babae. Lalaki ka demonyo, babae. Lalaki ka. Saan ka nakatira? Sa puno, sa kalsada. Saan ka nakatira? Sa ilalim ng ano? O, sige, kalas. Kita mo, kung nasa katinuan yung kapatid mo. Yan ba, wala na? Sige. Huwag mong didilat ang mga mata niya. Kung hindi, masisilaw ka sa akin. Malulusaw ka. Gusto mo malusaw? Gusto mo malusaw? Huwag mong ididilat ang mga mata niya. Naintindihan mo? Sige. Meron pa wala na? Sige. Hinto mo yung kamay niya. Palalapitin ko yung pamangkin niya. Naintindihan mo? Kunin yung sakit doon sa likuran niya. Antay mo. Pag dinikit ko sa yung bata, pasok mo yung bata niya. Okay.
Tanggalin mo yung lahat yung nilagay mo dyan. Napansin ko yung bata, hinawakan ko lang ng dalawang daliri ko. Halos dalawa silang umawak, isang tiyuhin at isang nanay. Hindi nila makontrol yung anak nila. Ilang taon pa lang yung anak mo? 3 po. O, 3 taon pa lang. Kalakas-lakas ng bata yan. 3 taon. Pero pa wala na! Tanggalin mo lahat. Buong katawan niya. Simula ulo. Ayusin mo. Huwag mo sa bibigyan pinsala ng bigat ng kamay mo, ha? Demonyo ka. Sa ilalim ka ng lupa nakatira. Saan mo sila nakita? Matagal ka na ba sa kanya? Kailan lang? Ilang araw ka sa loob ng katawan nila? Kahapon lang. Okay, kalas. Busin mo, ha? Gagaling na yan. Sabi ko sa iyo, yung nakalutang, isang masamang espiritu. At yung demonyo, di ba, pinakita doon sa tao sa bata. O, nakita mo. Sabi ko nga sa iyo, kung malaki lang yan, kanina ko pa siya inipitan. Kaso hindi ko magawa, sisigaw yan. Yung nakadikit nga lang yung kamay ko, bigla siya nag-iiyak. Ayaw niya magpahawak sa likuran. Kala mo, pasong-paso siya sa likuran. Kung ano to, apoy. At nililibay yung likuran niya. Sabi mo, wala na. Ba't tandaan mo tinatanggal? Ano pa ba wala na? O, tigilan mo na. Sigurado gagaling na yung bata. Papasok ko pa rito. Ibabalik na kita sa impyerno. Ha? Wag ka ng, ha? Linisin mo buong katawan niya. Bisa mo, ha? Kapag hindi mo nilinis yan. O, kita mo yung bata, hindi natakot sa akin. Bati na tayo. Huwag ka makikinig, demonyo. Bati na tayo. Ha? Kanina, napasok ka sa dalawang daliri ni Papa Jesus. Ay nahiram lang ito sa akin ng Panginoon Kristo. Pag demonyo, napapasok sa kanang kamay ko. Oh, ganyan yan. Katulad kanina may dumating na pasyente, yung mamamatay na. Hinawakan ko lang siya, nanginginig na siya sa takot. Hawak pa lang yun, ha? Katulad yan sa anak mo kanina, hinawakan ko lang likuran niya. Ipinapakita ng Diyos nasaan ang pinsala niyang sakit. Sigurado wala na! Lalaki kang demonyo. Saan ka nakatira? Sa ilalim ng lupa. Kailan ka pumasok dyan sa loob ng katawan niya doon sa bata? Kahapon lang. Nakita mo sila o araw-araw mo sila nakikita? Sige. Ilan ka sa loob ng katawan ng bata? Pati dyan sa katawan, ilan yan? Isa lang. Wala na, meron ba? Okay. Into mo kamay niya. Itatapon kita sa impyerno. Naintindihan mo? Huwag mo na itong ulitin, ha? Papel lang to, tandaan mo, ha? Papel lang kinabit ko sa'yo, ha? Huwag ka nang ulit sa kanya, ha? Naintindihan mo, Satanas? Naririnig mo ko? Sa pangalan ng Ama? Ha? Naririnig mo ko? Titigil ka na. Tigil mo na to, ha? Naintindihan mo? Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu, baba mo yung kamay niya. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang Espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito at ganun din sa kanyang pamangkin. Inuutusan kita sa pangalan ng aking Ama na si Jesus. Amen. Amen. Bilan, ano pangalan mo? Alma. Ano pangalan mo? Alma. Cross Lumacan. Ano apelido mo? Lumacan. Ilan taon ka na? 24. Ilan taon ka na? 24. Sige. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. Ba't sinasabi mong demonyo ka? Sabi mo nakatira ka sa ilalim ng lupa. Oo, papel lang kakabit sa'yo. Mainit ba? Masakit? Anong mainit? Para masakit, masakit. Ha? Sabi mo nakatira ka sa ilalim ng lupa. Sabi mo demonyo ka. Nakita mo yung pamangkin mo kanina, dinikat ko lang yung kamay ko. Nag-iiyak na siya. Pero yung sa tiyan niya, hindi siya nag-iiyak. Pag nasa likuran yung kamay ko, sumisigaw siya. Sinundo mo siya, di ba? Nakita daw kayo ng demonyo, nasa ilalim daw siya ng lupa. Sinundan niya kayo. Kasi di ba tinanong kita bago kita pinapikit, pag tinanong kita babae ka lalaki, anong sasagot mo? Di ba sabi mo lalaki ako? Pag tinanong ko anong pangalan mo, siyempre sasabihin mo yung pangalan mo, di ba? E biglang sinabi mo ako yung demonyo. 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 Sinabi mo ba yun? Sakit ka kayo. Kita mo, tumalikod yung batang yan. Ilapin mo sa akin, wala na sakit yan. Hindi na siya masasaktan. Kahit pag buniktas yung damit niya, tingnan mo. Oh, di ba? Hindi na siya umiiyak. Oh, masakit pa, baby? Hindi na po. Oh, di ba? Kanina, kadikit lang yung daliri ko sa likuran mo. Aray! Aray! Pag nagpapahil ko sa'yo, tahimik pero... Tingnan mo yun. Nag-iba Pagpag po yung pa mo. naman Ano paramdam?
Tumatulog. Lumang na? Sabi mo in Jesus name, 3 beses. 3 beses, lakas mo, galing sa puso mo. Jesus name, Jesus name, Jesus Amen. name. Amen. Okay na. Okay na. Wala ka ba pinuntahan? Ay, ano, sa lupa. Parang may madilim po. Madilim lang. Yun lang. Ngayon, hindi na siya takot sa akin. At pag ginawakan ko kamay niya, ay likuran niya, hindi na siya umiyak. Kasi nalaman ko may sanib siya sa mata niya. Yung dito niya hinawakan ko, sigaw siya ng sigaw. Okay na. Anong pakiramdam mo? Naging hawak. Sobrang ginawa. Mabuti hindi pa tumatagal yan ng hindi pa tumatagal ng 3 days yan. Kasi ang pamangkin mo, dadali mo sa ospital yan, maniwala ka sa akin. Hindi yan. Kasi may devil sa kanya. Matindi na kapinsala sa kanya. Kita mo bago kita pinapikit, tinanong kita pa ulit-ulit. Pag sinabi ko anong pangalan mo, dapat babanggitin mo ang pangalan mo, di ba? Pero iba binanggit mo. Ano ang binanggit mo? Sabi mo, isa kang demonyo. Tapos tinanong ko, saan ka nakatira? Sa ilalim ng lupa. Sa kanya dinadala. Di ba sa ilalim ng lupa? Kaya pagka sinusundo mo siya, yung pamangkin mo, magpasintabi ka. Bakit yung dinanaanan nyo ba? Maraming puno? Daan lang po yun. Highway po. Pagka bago ka umalis, Ay, oras may kaya ka, mininigo. Dito may tumakay. Highway pala. Ano yun? Ako nang kaya, yung may Umihi po ako dun sa daw, sa Mayako. sa arko? Oo. Kasi sa ilalim daw siya ng lupa nakatira eh. Di doon mo siya nadampot, Tapos yung pagka-uwi po, sumama na pakiramdam mo. ako tapos may lumap. Tapos yung pamangkin mo, nadama din. Sumama rin pakiramdam. Kaya yung dapat sa iyo yun napunta sa kanya kasi bata pa siya, spirit niya. Nahigop niya yung energy nito na translate sa kanya. Nang dahil sa iyo, naapektuhan din siya. Kasi wala naman siyang pilay, wala siyang nilalabas doon sa tawas eh. Nagtaka lang ako yung tawas, pag ididikit sa kanya, galit na galit siya sa akin. Tapos yung hinawakan ko likuran niya, bigla siya nag-iiyak. Yun lang, okay na? Opo. Salamat sa Diyos, ha? Thank you po. Thank you, thank you. God bless.